Ayan, dapat ito na nga eh. Dapat mag-iilaw. Ayan. Ito yung ano. Hindi yung... Ayan. Parang drums. Oh. So, it's GL9999 61 key electronic keyboards. So, meron siyang 160 modern timbres, 128 popular rhymes, 4 percussion, 8 complex tones, 61 standard case, recording function. You can record no more than 92 tones. Programming function. Can program more than 25 percussion notes. Vibrato function. Sustain function. Stereo function. 60 demonstration songs. Teaching function, more than A, one key or one note. Mode B, drum and rhyme playing. Chord function, single and fingered auto chord. LED display function, to display function operation. And tone control function, up and down. So, ito yung power supply. Ito siya. Dito siya. The next is for... Ito is for mic. Ito, meron siyang kasama na maliit na mic. So, dito siya. Next is eto, stereo. So, kailangan lang bumili ka ng guitar jack, yung kinakabit, tapos yung parang sa amplifier, Basta sabihin mo lang na ano lang, na pang-guitar or pang-keyboard pwede. So, ito naman, pwede din tong RC jack. Yung dalawa yung kulay, yung may red and white. So, isasaksak-saksak lang siya sa speaker or sa amplifier. Ito yung on and off niya. On. So, pag o-on. So, pag nag-umilaw na siya, ibig sabihin, naka-on na siya. And then, eto naman yung mga volume niya. So, try natin. Ang lakas. So, pahinaan lang natin. Siguro mga 5. Then, eto naman meron siyang 62 standard keys. Then, try natin kung okay siya. Yan. So, meron siya na tone, 160 kinds of tones, and then may rhyme, it's 128, then demo 460. So, meron siyang record. Then play. Record. And then play. So, yun. So, for beginners, bago pa lang kayo, katulad ni Angela, nagtitry pa lang siya, or kung nahihilig yung mga anak nyo na mag-piano, bago tayo magbimili ng piano, kasi alam naman natin, expensive, or wala naman tayong place na paglalagyan ng piano. So, ito, organ, pwede na tayong mag-try muna or ito muna yung ibili. So, for beginners, okay na siya. At yung price, pasok na pasok pa sa ating budget. So, hindi naman natin kailangan na bumili talaga ng sobrang mahal kung nagsisimula pa lang yung mga anak natin. So, napakaganda nito. Kung tatanungin kung pwede ito sa headset, nag-try ako bumili nito. So, dapat yung lalagyan siya ng headset. So, nung nilagay siya, parang crack daw yung tunog. So, hindi pala ako bumibili ng pwede talaga dito. So, sabi, reducer yung tawag. So, minsan, try natin bumili nun. Yan. So, for me, okay siya for beginners. Lalo na yung wala pang pambili ng piano at mahilig sa music or mag-try, mas maganda to.